What's up mga kabayan? Welcome back again sa aking YouTube channel na Lakwa Cherang Kuracha. Lakad ko to? Lakad nyo yun? Lakad nating lahat! Yes! Kamusta mga kabayan? Meron na naman po tayong napakagandang adventure for today, which is nahuhulaan nyo na pa? Kung hindi pa, papahula ko na po sa inyo. Hindi, papakita ko po sa inyo ang ating bagong bukas na Water World! Yan! So, dito po tayo mag-explore for today pagkatapos ng napakadaming pangyayari. Ang daming pangyayari. Typhoon, di ba? So, yan. So, i-enjoy natin ang Water World before winter. Well, actually, this Water World is for all season. Kaya titignan natin at i-explore natin kung ano ang nasa loob. So, samahan niyo po ako, guys, para explore natin. Tara na! Yes, too. Okay, you can get the first day. Okay, thank you. Bye. You will never regret.
us. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we look back at this summer night. This summer night. This summer night. Oh yeah. Oh yeah. This summer night. This summer night. Oh, this summer night. Nagtatapos ang ating adventure for today mga kakuracha, which is Waterworld Ocean Park. It must be visit ang ating Waterworld Ocean Park. Makikita nyo, napakaganda ng mga slides and rides nila, napaka-thrill and exciting. Yan. Sana mabisita nyo po siya bago mag-winter. Well, actually, itong Waterworld Ocean Park, all season po siya. So kahit na winter, pwede po kayong pumunta po dito. Meron po silang nakadang mga heater at ang tubig, napaka-warm. Very, very nice. Yan. So sana mabisita nyo po siya. Pwede po siya kahit na anong season po. Pero syempre, of course, mas maganda po pa rin po kapag ka mainit ang araw, di ba? Mas ma-enjoy natin yung outdoor, di ba? Kasi syempre, hindi na siya windy kapag ka summer or medyo mas mainit, di ba? Kasi ngayon ngayon, medyo windy siya, so very cold siya sa labas. Yan. Okay? So, paano po pumunta po dito? Yan. So, pagpunta po dito, pwede po kayong pumunta sa NTR station ng Ocean Park, tapos may nakahanda na po doon na shuttle bus sa baba. Okay? Huwag niyo pong kakalimutan na magpabook po kayo ng shuttle bus bago po kayo sumakay kasi hindi po kayo nila pasasakayin kung wala po kayong booking ng shuttle bus. Alright? Okay, so magkano ang ating ticket dito sa Waterworld Ocean Park? Okay? May iba't ibang kategory po ang ticket po nila dito. Wala po pa silang sasabihin nating fix na kung magkano. Hindi katulad sa Ocean Park dito sa Waterworld, medyo iba po ang kanilang presyo, okay? So sa weekdays, mas mura siya sa weekdays. 320 Hong Kong dollars for weekdays, okay? Yan, Monday to Friday yun ang weekdays. Pero kapag ka weekends na, which is Saturday and Sunday, 460. Okay? Yan yung mga 1 week before ka pupunta dito. Pero ang good news, 400 na lang po siya kapag ka early ka magpapabooking. Mga 3 weeks early ka magpapabooking. So from, kunwari ngayon, tapos mga November 1 or kaya mga November 2nd week ka pupunta dito,
400 Hong Kong dollars na lang po siya, okay? Pero kung kunwari ngayon, tapos sa linggo ka na pupunta dito, 460 po siya. Yan, okay? So, anong oras nag-o-open ang Waterworld Ocean Park? From 10 o'clock ng umaga hanggang 7 ng gabi ang closing po nila dito, okay? Yan, so makikita nyo po may mga free shuttle bus, tapos kailangan nyo po na kumuha ng storage. Bakit? Para of course hindi kayo magdadala-dala ng mga kung ano ng mga gamit nyo, ilalagay nyo po doon sa storage nyo po yung kay inyong mga changing clothes, okay? Yan ang mga ano natin, mga bilin natin. At may isa pa po akong bilin. Please bring ng inyong own sleeper. Not this kind of sleeper ha. Yung sleeper po na ito. Okay? Yan po ang inyong dadalhin. Kasi kapag ito po, well actually po pwede naman po yung ganito. Kaso po, yun, kailangan nyo pong iiwan-iwan kung saan o kaya dadalhin nyo lagi, ipit nyo dito sa mga kilikili nyo ba, yung ganito ba, yan. So, hindi siya, sa akin lang, hindi siya advisable. Kung pwede kayong bumili sa Decathlon, o yan, ano ba yan, medyo na bubulong na, okay? So, pwede po kayong pumunta sa Decathlon para bumili po ng mga, mga provided na mga shoes na pang water sports shoes, yan, okay? So, dito na, so, yun na lang po yung mga bilhin natin. Mga na tayo. Pagod na sa dami ng mga pinagagawa natin bumagapon. Energetic pa ba ako? Lupit kay na. Hindi, joke lang. Okay, so yan. So, dito na tayo magtatapos. Mga kakuracha, sana na-enjoy nyo po ang ating adventure for today. At sana abangan nyo po ang next nating adventure na baka lang. Siyempre, hiking season na, so makikita nyo na po ang ating mga bagong hike ulit, which is abangan nyo po ang ating mga hike na mga vlogs, okay? So please hit like, share, and subscribe to my YouTube channel na Lakwa Cherang Kuracha. Yan, ako po yun. Yun. So, lakad ko to, lakad nyo yun, lakad nating lahat. Yan. So, thank you sa mga subscribers natin po ulit. Thank you po sa mga loyal na ating mga followers. So, thank you and salamat ulit. Goodbye! See you next time!